Wait, tutag ko sa nahan, happy birthday to you dito ba? Naon ta. Birthday? Kailan mo na? Makailan. Ito dito. Kailan ba maulaw dito? Maulaw na. Maulaw to eh. Ulawon ba kaya ko? Ay, susun ka. Baga. Kung sa birthday ba, yung sa'yo unahon ni mong tira ang sudan mo, sa'yo mong tira. Ako, litson. Lami kayo, namnam ba namnam. Lami ka na litson. Gani. Ikaw ba yun? Sa may una ni mong tira na to dito? Ni mo dito? Giniganto na to? Kuan, di ba? Ang birthdayan, lami mo na no? Ang birthdayan, unahon akong tira. Ako panilab ha. Lab, imo na po lab. Happy New Year. Sige lab. I love you. Ang daga naman yung tagay, uy. Di tayo kakaroon ba ka ng uban ta. Kuha na po ni. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakailan ko man, ako'y maghihintay. Sa mga babae diha. Bantay-bantayan ninyo inyong uyab. Karong Valentine's, bantay-bantayan ninyo. Kabasig parehaan niyo. Balin-balin og laing bangag. Damdag mani oh. Mani ka nga? Mani, dami kayo. Mani. Maniguang na lang ka, wala pa kayo uyab. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Ahilo mga kahugot akong katapad tulog pag maayo. Dami gini na tayo katapad matulog ba. May pamino na tayo gakson. Tugnaw unta na tayo gakson. Uy. Bata na. Bakit mo sa akin ito ay nagawa? Minamahal naman kita. Ano ang dapat kong gawin ngayong wala ka na? Mga pangarap natin ay kasamang nawala. Hello guys, nako diri ba? Nagtanaw ko sa kong iwan, nagluto ginagmay. Ha? Kami ka humok pa. Ang kilawan nun niya, humok na ba? Ikaw, luto ani? Humok na! Pero gahi kay siya. Ihatod ka ron, wala ko niya sugta. Sa bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam. Subukan muli. Uy, kape oh, kape ta. Ali, kape oh, lami kayo. Kape. Kape lang na ka ng uyab niya, wala pa kasugta. Pero di ko kaya bumitaw at bigay, masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Hello guys. Oh, naglugaw ko. Luto ko lugaw. Painit. Kay bugnaw na kayang feeling sa kuha.
Okay, lo guys. Anak ko diri ilalam sa sanitas. Tama hapon na, ulan. Wapong panahon ron. Nan. Tara, mo gusto ko na kape, oh. Twin pack akong giingon. Isa naman yung giso, palit. Twin pack, mura ko na uyab.